Paliho ko aning mga gagmay plato. O kaya kung sudla sabaw para ma-api pa na pinakaldero. Paliho ko ng black pat kana dai. No? Di baso. Kanin namin Master. Darang mga sabaw. Sabaw ha. Simdahan mo yung sabaw, higop lang yun. Dito kami sa Wala para against the light siya dito. Barbenda Road, overlooking po yun. Alive. Oo, alive. Imuha, master, tanong nga master. Okay na lang. Ito yung ulam namin. Okay, so may paliho ko pang distribute sa sabaw. So, ayun po mga kamaster, no? So, Sabaw age na. nag-prepare muna mga kamaster bago kami kain. Paliho ko ng usa ka plato din dako daom, sulod sabaw. Hindi tumayo na naman. Init! Hello? Okay. So palapit na to mga wala ni sod. Okay. So mga sabaw dihain mo dai. Ikang sabaw. Hugas na po kami ng mga kamay. Sige na mga. Sige na master. Hey bro. Sige na. Sige na mo para sama. Holy Spirit, amen. Lord, amen. Ayan, so kain na pa tayo mga So nga, nag-live? Sige na, dito ka, Master. Sige. Master, dito. Balik sa bawo, bro. Guys, kain na po guys. Yan, kain na po tayo. Ready po si viewers at Tip News. Kain na po guys. Yeah. Oh, Mark. Sino ka una tayo? Una tayo, pati mama dito. Pagkuha na mo sabaw ha? Ay, sabaw dira. Dira, ang napili sa sabaw dira. Salamat kayo doon. Salamat kayo doon. Ilaw. Meron kami dito. Ano? Butong. May butong pa kami dito. Pagkatapos ko nini, ako na naman maghawak na nini. Ano na sabaw? Being Castillo Hello po, ako na po para makablangin. Parang native din yung sabaw. Parang native. Dito mga natin. Ito yung niluluto ko. Ay, ito pala native pala talaga ito bro. Oo, kakain ako sa tabi ni Digles. Hello po, si Scotty Clement. Sila ito mga batang kaon, wala? Hello, Being Castillo Hello po. Kain na po ako. Ha? Oh my God. So amazing. Asa ito para na sa mo? Yeah, pa nga. Tip, na may plastic tip. Mana ko nung pan yun? Sino na on? Oo, mo. Ito ka din ay? Bihangin ba? Buya. Ano kayo? Pero po tayo lahat kan. Murag garas kung mineral gini ka may garas. Garas man niya. Out mini ha. Belgium, daling nga pa kanuma. Hello po, happy eating. Ma'am April Kasi, hello po. At the lunch. Hala, Beshi! Oh my God! Hello po. Yeah, Budol Pipe. Sa ating 163 million viewers, hello. Ninyo Dakan Olivar, hello po. Nice single, si Marvin. Si Rakitiro at saka si Yungit. Ako dayo oy. Jungjung is taking us, Jungjung oy. At saka si Marino Homeboy. Kami upat. Kitip dyan. Kuya. Basta na dili. Balay.
to. Hindi kasama asawa daw, no? Oo. Ganyan talaga. Hello everyone. Hello everyone. Hello. Hello. Hindi po dito. Wala ko yung vlog. Punto din. Andito din. Sis Mylene, hello po. Yes. Ako ka nga man, mulayo yung mga bang. Ma'am Basha po po, hello po. Abot ay. Ma'am Emmy Galera, hello. Abot. Hello daw guys, say hi sa uwing. Hi. Hello po. For art, hello, ang sarap ng mais. Paadliag Davao ang single. Agoy, sarap single din one. Lahat. Lahat po single. Sana all. Julie Binipayo, hello po. Andito kami sa bahay nila Marvin. Dito kami sa bahay kubo ni Marvin po. Amlem Spagel, hello. Diastro Adlig, hello po. Oh, kumain na po ako. Ay! Kumain na po ako. Dalaglag yung kanin ko. Sayang ang mais. Wala na yung sabaw, gang. May sabaw. Ano pwede kong daw? Mag-ilang katagan. Uy, napatutubi ako, bata. Mamayla, sarap yan. Hello po, Mamayla. Kailangan pa po. Girlie ko, hello. Ano tayo ngaloy para wapa na hot. Sakto din mga master. Mana ko? Mana pa? Master, oh. Lumayan. Master, tiyo. Dahil yun, oh. Diyan. Ikaw, may master ng tilo. Pangundang niya ako lang ito bilhin niya. Bilhin siya. Fight master ba? Ako sa tilo. Master. Bisa gitong tripod nga naguba. Ato no? Sundari. Ato na. Hindi siya doon naglikit. Ano? Ano yung mimi? Bro, mugi pa guys. Okay pa, wala ra. Nandiyan pa. Mugi pag ingon mo bro, no? Oh, ako to. Oh, iro ragyapon ba? Sige po to ila kasama mo kuan. Dire pa rin tipis to. Ragyapon iro ako rin ako ba? Nagyesi ang pas. Maganda ra. Pero yung may-ari hindi ha. Safe lang po yung may-ari. Unsa ko itong viewers na pagkatumba ba? Nangahog. Ang kanam to sila. Laban na ni Uy. Laban. Pabahog mayo master. Sige. No problem. Pare mo ulit din rin kumain tao. Saan nakatutok na naman niya? Guys, saan po tayo guys? Safety na po yung may-ari ng cellphone guys. Yung cellphone lang medyo nagasgas. So yun po, kakain na po yan. Tuloy na po yung pagkakain niya. Ano? Kulibot ako ni Ikat Apil sa Loyo ha. Guys, iano ko lang muna dito sa likod kasi yung cellphone ko inaano ng aso na nasira ang sepe ko guys, my god. Sirang-sira siya. Kasing sira ng ano. Dito lang ko siya ilalagay oh ha. Dito lang yun. Saan kasi bro? Ina mo na ba yung sudan diri mga bata ba? Thank you. Yun guys, ito yung pagkain natin guys. Ano na po yung nag-board no? Kaya niya. Pero saya. Bawa naman tayo. Mawa sa madugay. Nabasa siguro na wala. 9 yan. sa tubig no. Jung, ang 9 yan, Jung no? Wala gini mo. Molds man. Sabi nagpuminit na siya ba? Wa siguro siguro yung tubig. Hindi po, yung cellphone ko lang nahulog po. Ayun po. Mukbang na lang po. Dito ka lang kaya ako ba? Talo na ko ba? Klaro mo kadre. So yun po mga master. Ang mga master. Don't forget to Ilang mga subscribe po. Mukbang po ang Bukid Squad yan.
Di pa ako kasali sa Bukid Squad ha, sila lang. Angelita Caliente, hello po from Singapore. Minda Baldiana, hello po. Kumbate. Hindi mo tapos kayong ngiti. Para ma-okay ako ang kuan. Ngiti chart. Ngiti partner. Hoy, ang katong iro ha. O katong human agay. Sige. Ako. Palit bang ko? Dali. Ako padaghan ng tabi, ang quarter din. Dato. May discount ng YouTube. Ha? Mag-discount ng YouTube. Pagtasan ng mga bundok. Udah, patagi ba ako? Bilis nila na wala. Wala kita. Ito ni baso no nga? Ilahan ni baso. Tuwasin ha? Magkilak ni mo ulit sila ha. Lagi kan si Bix no. Nalagay kay bawon ya kita unon ana. Hala. Pagatas. Oo naman. Kinilong. Saan siya? Kuha na natin sa Lagi dapat iana ba ipahigda. Live mo na. Maglabi day ka? Hindi kan pag imo ikuan, imo pina-upload sa inyo. Perfect gamar kasi ang bukan agas. Vicky, kuan sa di ba kong phone day ha? Dili kay Ano Yan sa mga ka-viewers ni Bro Tips ni Kara po, Kung puntahan mag-live nyo sa rin po Facebook ang page aming ba? Facebook page. Pabarog eh. Ako po si Yungit Vlog, YOU-NGIT Vlogs. Yung mag-live sa kanang Facebook page ba pahigda din siya? And partner, Para din sa Jungjung Lifestyle. G-H-O-N-G, tapos Lifestyle. BG Punsi. Marinong homeboy. Ano Tiro Master. pakasarap. BG si Kuya RJ Babes. Kuya RJ Babes, Kuya Uncle RJ Babes. Arbida Roger. Ano naman mo? Ano guys? Yung nabita mo pa sa mundang mo, ako lang bibilin din. Yan guys, meron tayo dito. Tayo ako tayo dito. Thank you po. Hindi po. Ito yung panghimagas namin. Ano, si Taluan po ako. Buy ungat. Ako si Boy. Roweno. Si Buy ungat. Roweno ba? Ang kuan, palayo ka nagay ka lang kung kutsara ko. Ang masuhila no? Ay, salamat po ka. Salamat po Kung dagan paano ay? Hindi mo ulat ako ha? Ayun din. Kuya Uncle RJ Babes. Oy, din ito. Sige ka bro. Reggie, yeah. Pagkuhan ko bro. Pre. Asa kung sundang di dala? Kay asa kung sundang kail? Sundang. Ibig Isa ba? na, mangga. Para matanggalan na isba. Kid style. Pagkuhan ko mga sinigaglaw. Baso, kam daw baso. Kamugas na niya. Mas kaya nang maglaag-lag ka na tayo tugas ba? Butunon. Tago doon. Ay, salamat. Malabos alde. Ba man ako boss Sir Jungjung. Gabot to boss. Papas bilis. Uy, sorry. Agoy na, ano yun talaga yung kuan ko guys? Ano ba yung cellphone na ito? Uy! Wala yun, namatay yun. Para ya. Inutan no, inutan. Nakuha daw. Basig na initan Kana na siya nakuha. kuhan bro. Paitan yung cellphone na bro eh. Kana siya gustong mensahe. Mensahe lagi. Morning naklaw. Wala pa man bro. Pailis na bro. Ano Wala ba po sa mga yan? viewers dyan. Ayan, ako magbasa. Tapos na kasi kami sa YouTube mga Kami na naman po yung sa YouTube ayun, yan nyo guys. So ayun po mga kamaster, andyan po sila mga kamaster. Please makuha lang po kami. Pagkatapos lang namin kumain, Sana ayan. tulungan po kami pakishare yung video namin para mas madami. Page Marvin the Roader, please follow po sa aking Facebook page para
Marami tayo doon at saka pag-isupport sa lahat po ng mga Hungit Squad nila ni Hungit Vlog, Marino, si Becky at saka si Leo. Kasama si Young Lifestyle, Nakatero Master at saka si RGB. Yes, thank you. Sa aking Facebook page. Salamat po. Lambuto ko si Yungit. Oh, of course, winner. And then next, Becky sabi. Junjong. Hi! Sila po. Ano na si Junjong Lifestyle, no? At sana supportahan niyo po, subscribe niyo po yung aking YouTube channel, Junjong Lifestyle, JHONG space. Yeah. And then, ay mo So ayun po mga kamaster, no? So andyan po sila sa baba. So Welcome dito Yan po. bro RGB. So, aakit po tayo dito sa taas, sa second floor. So, mayroong hagdan. Andito pala yung mga bata. Sila yung humuli sa tilapia kanina. So, hi mo sa vlog, hi. Hi mga kamaster, mga kamaster. Hi mga kamaster. Hi mga kamaster. Ayun. So, andito tayo sa andito tayo sa taas ng second floor. So, kitang-kita yung Ang Ay! view maganda. Sila po Ma'am Myla sa Newpal. So, tingnan niyo yung view mga kamaster. So, first time ko nakapunta rito Ma'am Elvira Cruz, hello po. Sa- Ma'am Elvira Cruz. bahay kubo ni Marvin the Roader. Viewers, hello po. Ayan. Bahay bukid ni So, nasa tuktok po kami. Bahay bukid din pala. Nang hilo. Ayan po. Ayan po. Po mga kamaster, no? So maraming salamat po kay Marino Homeboy kasi sinama niya ako dito sa bahay bukid ni Marvin the Roader. So ayan po, so na-meet ko yung bukid squad. So hindi ko pa na-meet si Atitsa. So nagpapasalamat din ako sa bukid squad kasi ang bait nila sa akin. Humanap talaga sila ng paraan para matulungan ako sa aking munting channels. Sana masuportahan niyo pa rin ako mga kamaster. Hanggang sa huli. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe at hit yung notification bell para ma-update kayo sa mga video na i-upload ko. So ayan po mga kamaster. So bye bye na po mga kamaster. So,